guys. Here in, ano ba? Shania, Bohol. Tama ba? Try po namin mag kayak sa Panglao. Sa unahan ka, Dads. Testel sa gitna. Sa gitna? Oo. Sa likod na lang ako. Madali. Sa gitna ba mas maano pumadali? Hindi ko ano. Yan, sa una ka, Dads. Sa camera. Orap sila. Ay, doon. Ikaw masagwas yan. Hindi, may hawak akong camera eh. Ano dalawa saan dapat? Unahan. Sige, ako na. Ako sa likod, ikaw sa gitna pala. Ah, sige. Sige na. Diba? Special ako. Ako ang pagdadrive ng dalawa. Ikaw yung driver sa likod, mama. Ikaw yung driver sa likod. Kaya mo yan. Cheers. Lulubog tayo. Alright. Sa bagay 360 naman yan, oh. Oo. Tama, ikaw yung sa gitna kasi mabigat ka, Dads. Ang balance. Kaya pala tayo ang ano. Tayo ay... Dito muna tayo ano sa kaliwa. Tayo sa kanan. Para liligid tayo. And this is life. Diba? Ayan. Oh, ano na tayo? Kaliwa. Ano na? One. Ay, hindi ko na tayo. One. Driver pa rin sa bangka. Driver na sa ano, sa bangka, driver pa sa lupa. Ang ating driving school. Ang tubig ah. Baka na sa ano. Ito ba yung ilalim dyan, Dad? Ano pa din sa water? Ano gusto mo? Lulubog ko ba? Sabi ko. Ang malalim. Hindi ko malalim. Wala yun na nila. Hindi ba ang lumayo? Hindi naman. Ito lang tayo para madali makabalik. Gusto niyo ako mag-paddle kayo may hawak ng camera. Eh, nandiyan ka na sa gitna eh. Huwag natin sabihin sa buhay. Kaya mo siya. Ayun. Gusto yan. Paano lang ganito lang to? Basta itaas mo. Capture din niya lahat. Lahat ng gusto niya mangyari. So, ito tayo ngayon. Ano ba talaga tayo, Dad? Left muna or right? Ito muna. Okay. Okay. Malalim tayo. Ganito kami dati eh. Nangingisda kami. Ganun. Joke lang yun. Hindi mo na taong dati. Sila din ang parang ko. Sa Imboya. Ayan, ito. Kamay-kamay! Huwag natin 30 minutes ha. One hour. Dating hindi nakilala yung... Pag-uwi ko yung anak ko, sino ka? Mama, is that you? Who are you? Wow. Dito maano mag-snorkel, kaso may mga fish. Di ba ang alin? Di ba, TL? Lumalayo na tayo. Oh, ikot. Ikot na tayo. Nandito na tayo sa buoy. Dito. Let's dito muna tayo sa kanan. Sige. 1, 2, 3. Go! Infinity and beyond. Dun oh, gusto ko kaso high tide na naman. Kaya yan maglo-low tide.
Iwan ka na namin na lumungoy ka na lang papunta sa ano ah. Baka magsugod pa kami sa hospital. Marami. Baka mamaya mayroong ano ko. Ito yun. Ang galing mo pala mag-RPL. Tingnan mo. Relax na kami dito. Kaya mo na yan. Mga ano kami, mga passenger lang. Sa ano din sila, mag-drive tayo nun. Paddleboard. Pwede. Ay maganda. O sige. After nito, babalik na ba tayo? O gusto mo pa may Dahil tapos na ang picture.